So, ayan guys, after 1 hour of waiting, charan! Paano ba to kainin guys? Ita-toppings lang natin to sa rice. So, ganito lang yung kanilang recipe. Simple-simple lang guys, pero ang sarap nito. Mapaparami yung kain mo nito pagka ito yung ulam mo. Mahal to dito guys sa Taiwan at saka famous siya. Ang isang order nito guys is 25 to 35 depende po sa toppings na ilalagay niya. Then, may mga kasama pa siyang gulay. Kaso ngayon, wala akong gulay kaya yan lang ang ita-toppings natin. Paborito to ng mga matatanda dito at mga bata at kahit na mga nagtatrabaho, estudyante, paborito po ito. At kahit saan ka dito sa sulok ng Taiwan, laging may ganito guys. So, ito yung way kung paano ko ginagawa yung Loro fan. Famous siya dito guys and i-try nyo po, masarap to. Bagay to sa mga OFW na konti lang yung time kasi mabilis lang siyang gawin guys and pwede mo siyang stock sa freezer or sa ref at pagkakain ka, pwede mo siyang initin lang sa microwave and then okay na, may ulam ka na at tipid pa. So ayan guys, thank you for watching. Sana po i-try nyo tong recipe na to para masubukan nyo guys. At saka isang itlog pala, pag kumain kayo niya, may itlog pa. Sarap-sarap. Thank you guys. So ayan may ano pa ako. Ilalagay ko siya sa ref or sa freezer pagka marami yung nagawa ko. Pero ito sakto lang for 1 week or 2 weeks namin. Ginagawa ko din kasi siya toppings sa noodles. Any kind of noodles guys. Lagain nyo lang. Lagyan nyo ng gulay. At itagay nyo yan sa taas. At yun. Gulay na.